key sa keyboard, pumipindot mag-isa? At alanganin yung RAM? Wala pa rin mga screws? Di ko alam, kaya tara samanin niyo ako kung ano mga magaganap sa unit na ito. Nag-request si Bossing na i-check yung keyboard niya at ipa-upgrade na rin yung RAM niya. Based sa checking keyboard issue, while yung arrow key up lang ang sira. This is heavily used for presentation kaya ganun ang status niya. Need daw talaga ni client na maayos ang keyboard. 8GB lang pala ang pwedeng upgrade natin sa RAM niya kasi soldered yung 4GB. Bali, if gagawin natin ng 8GB plus 4GB, bali magiging 12GB ang kanyang memory. So kung titignan mo, bitin. Upon checking, parang may tama sa hinge. Then, pag binabaklas ko, ang daming tornilyong wala. Kaya pala medyo umangat yung hinge. At ano nga, ay napalitan na yung keyboard. Nagpatulong pala ako sa partner ko sa pag-repair ng keyboard. Ilalagay na natin yung upgrade na memory which is 8GB. Need din natin reformat kasi yun yung request ni client para mas fresh kasi iba daw yung gagamit. Boom! Installed na yung bagong stick at bagong Windows. Nag-add na rin tayo ng tornilyo para sa mga nawawala. Nag-cleaning na rin syempre, hindi pwedeng mawala yan sa ating serbisyo. At boom! Okay na yung unit ni client. Replace keyboard, screws, upgraded RAM, and cleaning equals sanitized customer. Anyways, do you think it is worth it to replace the keyboard with a single key issue? Let me know your thoughts.